Ayan po, at tapos kami tatay maglatag dito. Nag-uunat na kami tatay ng bakal. Panibago na naman, mahaba na. Ito. Nik, huli na yan. Tatag mo na natin pag anong paglalatag ito sa baba. Ito nga, tala na ito. Angat ulit. Di. Sa ibabaw yan ng ano. Oh. Matuto ng Kala ko ano. Kala ko ano yung matuto eh. Kala ko ano yung matuto. Ha? Hindi mangyayari yun. Ha? Alin? Napakasamasin nyo naman ah. Walang ganon. May biro lang, ikaw kung tutuhanin mo. Kaya nga. Tama na yun. Ito. Hindi, ito. Ito sa ibabaw na ito eh. May bakal huwag na panlag. Ay, bro. Ito. Ito, sa taas ito. Ganyan yung pagbaba. Balik ko. Sa ibabaw yan ang ano. Balik ko. Hindi talaga nyo yung dito. Kaya yung pagbaba. Okay naman yung mga magkano. Kanya na lang dito. Kabila. Ito. Talagyan natin ang balakbak. Kaya kung sasabihin mo na ko.
Pahinga muna. So ito po, may bakal na. May bakal na. Pala ito. Saan? Ay, ano, tali ano lang yan. Diyan sa anilyo sa pag maglalagay tayo ng ano, ito mga dawin na ito, tapat yan. Oo. Ay, salo mo yung anilyo. Dudugtungan pa ito. Abang. Mahaba na yung lubot ko yun. Dugtungan muna, no? Dudugtungan talaga yung bako. Pero kahit may bakal na, ang hirap dukutin niya. Ito, babalak ano natin. Ito natin ito siya. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlights, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Life's so loud. Alam ko ang daan pupunta doon. Doon po, Mas baga. bukas naman daw sabi ni Ganuli kasi nakalatag na kami ni tatay nung Bakal. At nag-chat na rin yung pinsan ni Mrs. Ay tumawag pa nga sa akin na lalabas na raw sila ng 6:30. Kaya maya uwi na rin ako, nag-base na rin ako. At grabe, sakit sa ulo talaga ng init. Kahit anong tubig na. Layo na sa sabang na kami karapit. Napakalapit ng trapal. So, doble yung init dun sa amin. Tatay, bumaba na rin. Nagkakape. Nagkakape pa. Tilo. Nagkakape rin. Ano po? Amuay. Yan po. At uwi na ako. Yung tilo. Maglalaba. At si Kuya Arnel at saka si Tatay yung patuloy noong
pagbakal. Let's G na. Oh, let's G na. Si ano, papa ni Chin Chin nagahakot amo ahakot lang kuya. Okay. Kuya puloy. Kundi ang lumigaya ka at uwi na tayo. Pero ito estudyante to. Si SPC? Ha? Hindi ka nakabot saan? Ang ba't dito mga kabay kakarating ko lang. Sakit ang ulo ko. Inom na ako ng gamot. Ha? Inom na ako sa kanong bulong. Oh, may kape. Kaya mo ganito? Sa'yo ata yan. Drag pa lang bago sa akin. Sa'yo yan eh.